Hi! Kumusta? Kamusta? Hindi ko Kamusta? alam kung magsishake hands ba tayo or maghahag ba tayo. Kamusta? Ano bang tawag sa'yo? Aris. Aris. Yung mga close sa'yo ang tawag, Aris. Aris. Ha? Eh, syempre kilala ka naming lahat, Glock 9. "26 years ka na pala sa industry." 97. Ako naman 1997 nagsa-start ng mag-audition. Nakasabay pa kita sa Star Records nun. Oh, pero ano na to, 2005. 2000 na yan. Mga 2004, 2005. Star Records ka talaga nag-start. First solo album ko ay Star Record. Yan. Pero ano ako dati? Music researcher. Music researcher. Ang trabaho ko kasi as music researcher, magre-research ako ng songs na pwede nalang gamitin sa movie, sa TV. Ayan. Eh laging, naku mahal yan, naku foreign yan. Oo. Di yata pwede yan. Star Cinema yan? Kasi naka-assign ako sa TV and cinema eh. So, pwedeng ganyan. Sabi ko, ano pong kailangan niyo po ba talaga? Kasi meron kaming, I think that time, Judy Ann Santos, meron siya eksena na may LBM siya sa mall. So sabi ko, di gagawa na lang po akong kanta na ganyan. Tapos nag-submit ako ng demo na approve nila. Okay, then racket pa for me. So, ayun, doon na Ikaw ang nag-start. gumawa ng kanta? So sabi ko, okay to, racket to ha. Tapos yun na, may movie sila na Jologs. Oh, Jologs, early 2000, grabe. Ginawa ko na yung theme song ng Jologs. Tapos may mga scenes din dun sa movie na kailangan nila ng song, ginawa ko din. Ano na ako noon, rapper na rin ako noon. Lagi ko din sinasabi to sa mga artist na nami-meet ko. Pag may day job ka, huwag mong bibitawan yung day job mo. Kasi yun ang kakampi mo pag hinahabol mo yung dream mo eh. So, Pag hinahabol mo yung passion mo. Yeah. Kasi hindi naman all that time no. kikita ka sa passion mo. Pag iniisip ko nga dati, okay na ako sa 500 pesos sa Baguio gig. Magbubus ka pa papunta dun. So. Diba? Pero it's kasali yun eh. Yun nga yung definition nila ng passion eh. If you're willing to do it for free, you know you love it. Yun ang passion. Pero naniniwala din kasi ako na pagbata mo nalaman kung ano yung talagang totoong passion mo, mahaba yung... Kaya naiinggit ako sa mga bata eh. Sa mas bata na parang sobrang dami ng chances mo and imposibleng hindi mo tamaan yun. Siyempre along the way may mga frustrations ka. Pero kung mas malaki lagi yung dream mo kumpara sa frustrations mo, hindi mo na Ma-overcome mo lahat. Mm. Kasi masakit i-pursue yung dream eh. Maraming naman. heartaches, maraming rejections, maraming self-doubt. Ang tawag ko dyan minsan, isang toniladang hindi. So, may encounter mo yan lagi. Bago makakuha ng isang oo. Oo. Isa lang hiningi ko talaga nung nag-aaral ako. Kasi kung sinabi kong gusto kong mag-doktor, siguro espesyalista na head na ako ng isang ospital Kasi ngayon. nagulat ako, nag-nurse ka eh. Nag-nursing ako. Nag-nursing ako. That is 2006. Nag-decide akong bumalik ng school. Kasi akala ko tapos na yung rap ko eh. That is after my second album sa Star Records. So, sabi ko baka tapos na. Pero di ba matunog na yung pangalan mo nung time na yun, Glock 9? Pwede kasing matunog pero hindi matunog yung bulsa mo. So, May ganun. sabi ko mag-aaral na lang ako. Naghanap ka na ng fallback. Oo, eto na. Oo. Kasi din, ako lang sa apat namin magkakapatid ang binigyan ng tatay at nanay ko ng educational plan. So parang hindi ko natapos dahil wala akong ginawa sa classroom kundi magsulat ng rap lyrics tsaka mag-drawing ng outfit ko. Kung anong pagka-rapper na ako eh. So, Ba't sino ba mga sikat na rapper nun nung time na bata ka pa? Francis M. Yan. Andrew E. Ginaya ko pa yung outfit ni Andrew E. nun kasi uso pa nung araw yung naka-cycling ka lang tapos naka-t-shirt tapos naka-rubber shoes tapos naka-cap ka, Boy London naka. Tapos eventually mas nag-lean towards ako sa writing ni Francis M. Ang galing, naging mentor mo pa siya. Sarap nun iniidolo mo, naging mentor mo.
Kinukwento ko nga sa kanya kaya ako nag-enroll sa FEU before dahil yung FEU, nasa tapat siya ng Isitan. Yung Isitan, may store doon na Yaware ang pangalan. Siya yung nag-endorse ng brand. So lagi, kada break time ko, nakatayo ako doon sa tapat ng store dahil baka dumaan dito si Francis Magalona. Hindi ka. Kinukwento ko sa kanya yun before. Sabi niya, baka nung dadahin, hindi naman ako may-ari ng tindahan. Gano'n siya. Parang gano'n. Pero nakakatuwa rin yung mga kwentuhan namin ni Sir Kicks. Anong feeling nung nakita mo siya? Para akong nakita si Superman sa personal. Nakita ko sa Mega Mall, Francis M., meron akong mall tour. 1994. Meron akong kwento. Yan yung mga Francis M. Tinatayo pa lang yung stage, naupo na ako sa gilid. Naupo na ako, 4 hours kong inintay. From tinatayo yung stage, hanggang sa napuno ng tao yung baba, napuno ng tao yung second floor, yung third, yung fourth. Yun yung mga times na kala mo si Michael Jackson yung nasa Mega Mall. Tapos, Uso kasi yung mga mall tour noon eh. tumutugtog na yung banda, sumasayaw na yung posse, wala pa siya. Tapos, nakita ko yung van dun sa, di ba may parang Bridgeway si mall? Parang on cue na bago mag-start yung part niya dun sa intro ng song. Kasama sa blocking yung parada ng van, labas niya ng van, takbo ng entrance, packet ng stage. Pagdating niya na sa... Sakto. Sa rap part niya. Parang Galing, no? tumitili ako sa loob. May time na nag-perform kami sa isang 6 lang yung tao. Kayo ni Francis M? Ako front act niya, 6 lang yung tao. So ako, nag-perform ako, parang hiyang-hiya ako na grabe to, 6 lang yung nanonood, lasing pa yung isa. Pero nung siya na, akala mo 1,000,000 yung tao. talaga, basang-basa ng pawis, sumasayaw, nagsastrat pa, pumapaplak pa, todo. Tapos pagbaba niya sa akin, Ice Baris, sabi niya, yun yung isa yung mga hindi ko makakalimutan. Kahit 10, 1,000, 10,000, 1,000,000 nanonood sa'yo, dapat laging todo. Laging todo. So from that night, sinabi ko sa sarili ko talaga na wala akong karapatan. Wala akong karapatan magreklamo. Gaano katagal ka nung nag-nurse? Nag-aral ako ng nursing, natapos ko siya 2010, nag-board exam pa ako. Sayang hindi ko napasa yung board exam ko. Nung nag-enroll ako ng nursing, tinawagan na ako ng Sony. We want you to record an album with us, sabi na. So nag-decide ako na pagsabayin yung studies ko and music pa rin. So, alam mo yung si Superman nagtatakbo sa papalit ng damit. So from gig, tumatakbo ako papunta sa hallway ng ospital, nagpapalit ako ng uniform pang duty. Rapper at night, nurse by day. Parang mga ganon, di ba? Oo, nakasulat ako ng second album ko sa Sony during duties sa ospital. And I think that is the saddest album na nagawa ko. Yung inputs nung ospital lang nagiging inspiration ko to write the song. So if you listen to the album, medyo mga malulungkot na song siya. Okay na experience para sa akin as a songwriter. Nag-duty pa kami sa mental hospital. Public yan? Public, sa Mandaluyong. Kaya di ba yun yung, dali mo sa Mandaluyong. Mandaluyong, oo. May isang pasyente doon, baliw siya, di ba? Pero every time kakantahin niya yung, pag nakakita siya ng estudyante may gitara, hiniram niya yung gitara, nakakanta niya yung theme song ng asawa niya, nagiging sane siya ulit. For that, during nung time na kumakanta siya nung, ako paano ka pa kukulangin na inspiration to write songs? Dahil nakita mo yung mga ganong sitwasyon. Kaya yung matrikula na album ay pag may nakita akong review, napakalungkot. Napakalungkot. Nung nabasa ko yung isang review ng album, sabi niya, ang lungkot na itong album na to, sabi niya. Paano mo na-discover yung gift mo sa pagsusulat? Mahilig lang ako sumali sa slogan writing contest. Yan. Tapos, madali sa akin magpalit ng lyrics ng song. Halimbawa, may kanta na to, gawin mong kanta to tungkol sa ganito, tapos papalitan ko sa lyrics. Mas madali yun for me. Siguro mga grade 3. Grade 3 ako. Yung nagsimula kang magsulat. Pero nung high school ako, nung nag-start ako makinig nga yan kay Francis Magalona, kabisado ko lahat ng kanta niya. Kada mayroong school program, nagpipresenta ako na magpa-perform ako, so nirarap ko yun. Meron ba nagsabi sa'yo nung bata ka na, alam mo, ang galing mong rapper, ba't hindi mo i-pursue yung pangarap na yan? May talent ka sa pagrarap. May nagganon ba sa'yo? Meron akong kaibigan meron siyang maliit na boombox. So pag pinindot mo, magtutugtog yun ng isang beat.
tug-tug-tak, ganyan. Tapos naglalakad kami, tapos nag-start ako mag-rap dun sa boombox na yun. Tapos siguro napasarap kami, natigil kami, tuloy-tuloy lang ako. Hindi ko alam na yung mga students nakaikot sa amin and then pumapalakpak along the music. So, yun yung first moment ko na, okay to, baka pwede kong gawin talaga to, parang ganun. Tsaka nung COCC ako, yung parang military training mo sa high school, rap ang way ko para hindi ako mapahirapan. Galing mag-rap yan. So, imbis na mag-push ups ako, pakainin ako ng sili o Magra-rap ka? palusungin ako sa kanal, pagrarapin lang nila ako lagi. Hindi, rap lang ako ng rap. Pag nagsawa sila sa kakapakinig sa akin, papauwi na ako. Hindi kasi nalaman ko na isa din sa nakaka-discover sa'yo, nagpahanap sa'yo. Kasi siya nagsulat ng Catch Me, si Kuya Christian Martinez. Siya din ang gumawa ng Simpleng Tao. Meron kasing demo, nandun lang yung pangalan ko, pero walang contact number. Nakasulat na Glock 9. Aristotel Polisco. Tapos, Binangonan Rizal. Taga Binangonan ka talaga? Taga Binangonan. Sa Rizal ako lumaki. So si Christian Martinez, pumunta ng Binangonan Rizal, nagtanong-tanong siya sa mga tricycle doon kung may kakilala ako ng mga tricycle kasi ako namamalengke sa tindahan ng nanay ko eh. So, punta siya doon, niwanan niya yung number niya sa nanay ko. Tapos tinawagan ko yung number. At that time, nagtatrabaho akong kitchen helper sa Tokyo. Sa Pituazon. Pag umaga, magwawalis ako nung Pituazon. Walisan ko yung kanal sa tapat. Tapos, linising ko lahat nung garahe ng truck. Tapos, ilabas ko lahat ng basura sa tambakan ng basura. And then, maghuhugas na ako ng plato ng night shift. Mm-hmm. Tapos, yun. Binigay yung number ni Christian, tinawagan ko siya. Sabi niya, punta ka dito. Tapos, punta ako, nandiyan po ba si Christian Martinez? Tapos, lumabas siya. Ikaw ba si Glock 9? Sabi niya. Ako po. Kung ikaw yun, i-rap mo nga tong kantan to. Kasi parang dala niya pa yata yung tape na i-rap mo nga to, sabi niya. So, ni-rap ko sa harap niya. Pagkatapos kong i-rap, minura niya ako. Tapos sabi niya, PI ka talaga. Nakita rin ka talaga na. Punta na kami studio. From, I think, nung oras na yun, nag-record kami until madaling araw. Saan mo nakuha yung bilis? Bilis mo sa pagra-rap? Walang makasabay sa bibig mo eh. No, madami na. Pero pag normal na tao, parang hindi ka na, ano ba nangyari? Para naka-fast forward yung bibig ni Glock 9. Hindi, kung gusto mong mapansin ka, you need to be different. Parang, you need to be the best. Parang ganun. So, at that time kasi uso yung Bone Thugs and Harmony. Naka-Walkman pa ako nun, tapos yung album nila nasa lagi kong pinapakinggan yung oras. Siguro isang gabi parang, ganun pala nila ginagawa. So, somehow naintindihan ko. Minsan sinasabi nila, paano ba mag-rap ng ganyan? Hindi ko alam kung sa akin lang kasi may breathing yan eh. Kahit si Eminem nahuli ko diyan eh. Yung breathing. Hindi nahuli. Alam ko na, ganun din ginagawa Yung niya. technique. Oo. Syllables yan eh. Syllables yan. May isang syllable na hindi mo babanggitin, doon ka huminga. Para pag pinakinggan, flawless. Parang nasa dire-diretso. timing yung hinga mo. So, yung halimbawa ako, pinapanood ko si Eminem, di ko naman mapapansin na huminga siya sa syllable na yun kasi yung utak ko, kinakanta kasabay yung song. So, yun ang daya dun. Di ba nakakahingal yung ginagawa mo? Nakakahingal, lalo na ngayon. Kaya never na ako kumain kasi once kumain ako bago ako kumanta. Didighay Tapos ka. kumakanta ako nung mabilis, nandito yung dighay mo, hindi mo mailap. Di ba? Kasi nga, wala kang time dumighay. Yung mga rap mo, walang panahon lahat. Walang panahon huminga, dumighay, kumurap. Totoo. Sa bilis. Hindi ko alam kung dahil sa kabataan ko ba, wala akong takot eh. Wala akong takot. Siguro compared ngayon, medyo mas, parang hindi ko na yata kaya yan. Parang Pag bata ka, tira lang ng tira. grabe. Napanood ko yung Himig Handog Love Songs performance ko. Kasi hindi ko naman siya napanood dahil nag-perform ako eh. So that's 21 years ago. Hindi na ako yun eh. Paano hindi na ikaw yun? Yung batang yun ay isang bata na talagang pag hinawakan mo yung mag-aapoy ka. Kahit ako, hindi ko mapaniwala na nakakanta ko ng live yun eh. Di man ako nanalo nun, pero I think yung Himig and Dog Love Songs, isa sa malaking break yun sa akin. So yung journey mo dito sa career na tinahak mo sa pagra-rap, hindi siya yung parang instant overnight success, di ba? Hindi siya. Hindi siya yung parang katulad ng iba na, dire-diretso agad. Wala nga akong monster hit eh. Kung talagang titingnan mo. Sinasabi, di ba sikat yung kanta mo na to? Di ba sikat yung kanta mo na to? Pero nung time na ni-release ko yun, hindi yun
Hindi yung ganun. Hindi, parang number 3 lang yan sa countdown. Number 2, number 4 lang yan sa countdown pag tingnan mo. Mas preferred ko din yun kung titingnan mo. Kasi hindi siya nakaka-pressure na... Medyo mas ano siya, mas dahan-dahan, pero sigurado. Kasi yung instant success, instant fame. Para sa akin. Hindi, para sa... Parang ang nangyari sa'yo is, in-earn mo yung pagkakakilala sa'yo ng mga tao. Hindi yung pagkapasok mo, kilala ka kaagad. Parang pinakilala mo na, ito ako, ito yung kaya kong gawin, ito si Glock 9. I think mas gusto ko yung kilala nila ako as ako, then more than kilala nila ako dahil sa kanta ko. So matagal yung time na nag-struggle? If you look back? 10 years. So, ilalagay mo yung perspective na yun, di ba? Willing ka ba maghintay ng 10 taon para maging okay? Ano yung pinaka nagmarka sa'yo na pangyayari sa buhay mo dito sa pag-pursue mo sa career sa rap? May time kasi minsan may mamimit ka na nakikinig ng music mo. And nag-guest ako sa isang show, may bouncer doon. Sabi niya sa akin, Glock 9. Sabi niya, Idol, thank you ah. Sabi niya. Sabi ko, bakit? Sabi niya, thank you ah, kasi yung anak ko si Rena eh. And sabi niya, naiintindihan ko na ngayon dahil sa kanta mo. Hindi yung mga bagay na more than anything na pwede kong i-request, pwede kong hilingin. Yung alam mo na ang kanta mo ay nakatulong sa buhay ng isang tao. In one way or another. Paano mo sinulat yung Serena? So, may sari-sari store kami. Ako laging Aris, tumako nga muna sa tindahan. Ganyan. So, lagi ako nandun sa... And then yung lugar namin, kita mo lahat ng kwento ng lahat ng taong dadaan sa tindahan niya. Meron kaming kapitbahay si Bridget. Si Bridget ay bakla. Naka-miniskirt, naka-high heels kahit na puro bato-bato yung daan sa amin. Lagi siyang kinakantsawan, fully made up. Papasok yan sa parlor hanggang aabutin yung mga launa kasi siya lang ang nagsusustento sa buong pamilya niya. If you look past the damit, the makeup, the kantsaw, totoo yung nasulat ko sa line na minsan mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Pero ang nagsabi sa akin, nasulatin ko yan, is si Raymond Marasigan. Nasa concert kami ni Yeng. Sabi niya, mayroon kaming kanta, pero hindi siya point of view mismo ng tao. Kung kaya, sabi niya, kung gawa ka ng mismong point of view niya. That night, biyahe pa uwi, nagawa ko na yung chorus part. Nagawa ko na ako isang Serena. Yan. Alam ko rin, that night, na si Ebe dapat yun. Si Ebe dapat yun. So, naniniwala ako na kung ang intentions mo sa kanta ay tama, it will, everything falls into place. Hindi lang sa kanta, pati sa buhay. Di ba? Oo, ganun. Pero nung bago namin i-release yan, takot na takot ako. Kasi, hindi ko naman sapatos yung sinuot ko eh. Nagsulat ako ng Baka isang may matapakan kanta. ka, baka makasakit Ayoko ka. maka-offend. So kung meron akong kanta na talagang I'm very proud of, kasi nung Tinanggap nakausap nila. ko si Tito Boy, sabi niya, nag-appear ako sa video mo, hindi lang dahil sa pumayag akong pumunta sa music video mo. Pinagmitingan yan ng asosasyon namin. Sabi niya. Pinakinggan namin yan. Kung may narinig kami na isang word na hindi namin gusto, wala ako dun, sabi niya. So, I'm very thankful, lalo na sa kanila na In-embrace. in-embrace nila yun. And then, ako po ay hamak na tagasulat lang. Tsaka nagawa ko yan sa concert ni Miss Regine. Hindi nga. Yung kanyang concert sa MOA Arena, tinugtugan pa ng orchestra ni Sir Ryan Cayabyab. Kahit ngayon kinikilabutan ako pag... Anong pinakamasayang part ng pagiging rapper para sa'yo? Yung mapag-aral ko yung mga anak ko sa gusto nilang school. Yung mabigay ko sa kanila yung minsan na reward na pwede nilang, na request nila. Hindi na yung hindi na yung... Achievement? Hindi na. Hindi na yung awards. Ang dami mong awards, grabe. Hindi yung never yung awards. Never yung awards. No, awards are appreciated and, but hindi siya kasama sa goal. Very thankful ako lagi, every time I get one. Pero siya, bonus sign. I'm very, very thankful. With the name that you have, na kilalang-kilala ka as Glock 9. Pag tinanong ka, ano yung pinaka-rewarding part sa pagiging rapper?
Ang ganda nung sinabi mo na ibigay mo yung buhay na deserve ng mga anak mo. I think yun lang naman ang nagmamatter. Paano nung pandemic Zoom? Oo, ang hirap na. Pero gumaling ka, gagaling ka. Nung pandemic? Kasi ikaw lang mag-isa dun sa kwarto, nakatingin ka lang sa cellphone mo, tapos nagpa-perform ka. 2021 ba yun? Yung Dubai? Yung Expo? Expo. Nag-expo ka din. Eh nako, edi nagkagulo sila sa'yo dun. First show after nang hindi ka nag-show. So parang nung una, parang yeah! Ganun ako, parang yeah! Tapos biglang nag-sink in sa akin, kakantahin ko lahat yung isang oras na set ko na hindi ko ginagawa for 2 years. So nanibago ka. So nag-cramming ako agad. So mga 3 days before ako lumipad, nire-rehearse ko yung set. Grabe, ang dami nun, minemorize mo. Nagkakamali ako. Pagdating sa Dubai, tinry ko pa rin. Nagkakamali pa rin ako. Sabi ko, patay ako nito. Tapos kinakabahan na ako. Eh paano na? Ano, nag-show ka? Natawid naman. Nung narinig ko yung crowd, bumalik lahat. Pati spills, eksakto, walang sobra, walang kulang. Kaya nung time na tumutugtog ako sa expo, gusto ko umiyak kasi parang sinabi sa akin nung rap na masyado kang natetense, ako bahala sa'yo. And then yun din, doon ko din na-realize yung role ng crowd sa performance mo. Kasi minsan, paano mo makakalimutan ng lines mo kung yung nakikita mo nanonood sa'yo, mas alam niya pa yung lyrics mo. Sobrang saya. Lagi akong excited mag-perform sa mga OFW. Kasi OFW tatay ko eh. So, natatandaan ko pag nagpapadala siya ng tsokolate, yung Snickers, pag nakikita ko yung balat ng Snickers sa labas ng bakura namin, dinadampot ko, dinadala ko ulit sa loob ng bahay. Kasi Reminds you ng tatay mo. naisip ko, bigay ng tatay ko to eh. So, ayun. So parang nahawakan mo na rin tatay mo. Kaya iba rin ang connection mo sa OFWs. Sobra. And sobra namang saya lagi. Kasi miss na miss nila yung Pilipinas eh. Kaya pag nakakita sila from the Philippines, parang feeling nila bit-bit natin yung pamilya nila from the Philippines. Di ba minsan nagbebenta tayo ng merch sa mga tour abroad. Halata mo naman na wala siya masyadong pera. Pero lahat ng merch ko bibili niya. Tapos sasabihin niya, kasi para pagka meron ako nito, parang medyo malapit ulit ako sa atin. Ganun nga sila, no? Pag nakikita nila yung mga galing sa Pilipinas, parang feeling nila, bit-bit mo yung pamilya nila. O sa lahat ng sinulat mong kanta, meron ka bang memorable line? Yung tumatak sa'yo. Sa lahat ng mga sinulat kong kanta, ito ang pinaka-paborito kong linya. Yung walang pumapalakpak, kay daling sabihin, hindi madaling gawin. Kailangan mong mahanap pero bawal tumingin. Kilalanin ang sarili mo kahit nasa dilim dahil ang katotohanan ng mahirap lunukin. Itutulak ka nila madalas pababa. Papahiran ng lahat ng pwedeng dungi sa muka. Huhugasan mo ito ng kanilang dura. Pag kumita ka, sila pa ang unang nakakura. Maniwala ka sa akin kahit na gusto mo ng sumuko. Pakinggan lamang ang binubulong ng iyong puso. Yay!